Good morning Philippines and hello world! Mayong buntag Mindanao. Laing jamming session na pod karong adlaw ang ato ang matagamtaman sayo sa kabuntagon kay laing local artist na pod gikan sa Tatak Bistak, Tatak Mindanaon, MOR lokal na tukar. Og syempre kapamilya, excited ako ipaila-ila ang atong kapamilya all the way from Barepanay ang Midsummer! Woo! Good morning mga koys! Oy, kumusta? Paunsa nagsugod ang inyong grupo, ang inyong banda? Nag-start po mi sir January, mga month of January po 2018. Nag-start po kami sa school lang po na mga performances lang po. Tapos pag human? Kuman ka na mga barkada man mi da kanang nagbuo na mi hinahinay sa kanang na-discover na mo uy na talent yung mo lang gikuha at sa nabuo mi sir. Wow! Grabe yun! Og syempre para maatangan mo ang inyong banda diri sa Mindanao og hindi lang diri sa local no pati national ug international soon, can you invite them kung unsa yung Facebook page or asa mo nagagig? Okay, so you can like our page Midsummer. You can search it on Facebook. Tapos dito sa Davao, you can watch us on Parking Space sa Torres po. Oh, kapamilya, excited na ako nga madungog ang pasample sa Midsummer. Let's all watch this! Ako'y mahulog sa iyo sa lahat ng tao, sa iyo pa na kaibigan ko. Hindi ko ginusto muli, patawad kung ako'y nadala sa mga lambing mo. Nagtataka kung ba't ito nangyari. Nakuha mo ang puso ko. Di ko magawa sabihin sa iyo na ikaw ang minamahal ko. Hanggang tingin na lang, palihim na minamahal ka. Sana'y mapansin mo. Nais ko mang ipagtapat, sana